Yung mga kalingap, at today mga kalingap ay titingnan natin yung improvements po ng bahay nila napagawa natin kina Daniel, mga kalingap. At kahit na nag-alis sila ay update ko po kayo sa kalagayan ng pinapagawa nating bahay mga kalingap. Kasama ko po si Ate Rena. Ayan po. Tara po, mababa po ito, mahirap po yung daan dito mga kalingap. Medyo kawawa din yung mga karpentero natin. Yan, kumustahin natin yung bahay mga kalingap. Yan, kung ano na po yung improvements. So ito, wow, wow, nakita na akong improvements mga kalingap. May improvements na. Oh, nilagyan na po nila ng flooring. Wala po yung karpentero natin mga kalingap at nag-day off po sila ngayon. Pero bukas babalik sila para magtrabaho. Ano Nay, kumusta? Okay lang po. Ano po, nagpaalam yung karpentero po? Opo. Kailan daw babalik? Bukas po. Babalik. Ang sabi po birthday na nung pamangkin. Nagawa na muna daw sila. Okay lang kasi naman, malapit na ito, ilang araw na lang din ito. Po mga kalingap, at ito po, at ito dating na po sila sila Daniel po. Ayan po sila Daniel. Oh. Kamusta Daniel? Kamusta? Ha? Oh, nandito ka na. Ngayon ka lang umuwi, ano? Opo. Oo. Nasaan na si nanay? Nanay! Halika po. Andito po yung mag-asawa nanay. Oh, ano nay? Ano na lang tayo. Baka may gusto silang sabihin. Pakinggan po natin yung mga sasabihin nila, yung explanation din nila sa nangyari. Kasi para patas din na nakuha ko yung side nyo, tsaka din yung side ng mga bata. Oh, parang usap tayo ng Nay, hayaan mo yung emosyon para maging maliwanag yung bakit ba nangyari yung kaguluhan baga. So, pag kumbaga alisin na muna natin yung galit. Ibuksan natin yung natin, tenga, kung baka kung kamali lang tayo, ano yung nangyari. Nay? Ito yan. Sa diri nindo. Si pag-awat mi sa indo. Saway mi sa indo, kami pang mga maliit. Dainoy, arag kami. Anong ganta ka ba? Dito ka na. Hindi mo ko magiging. Paliwanag mo nga ba kung anong nangyari nun? Paliwanag. Ano yung nangyari? Teka lang po. Paliwanag mo po. Teka lang po, mamaya ka na po. Oras nila ngayon. Pwede sila pakinggan po Nagpaliwanag ka natin. na po nun. Pakinggan Kasi natin. hindi po pwede kasing maging one-sided lang po sila. Oo. Paliwanag mo nga ba kung anong nangyari? Ano nangyari Ikaw naman talaga? siya magkwento. Nung una po, nagtatalo talaga kami. Oo. Tapos, Pero hindi po kami nung nagsasakitan. nagkaunawaan na po kami. Oo. Tapos, nung papasok po siya sa trabaho, nakaupo po siya dun sa may, sa may babaan po namin. Tapos, nung, naglaro po kami kasi yung si Bibi po, mahilig po siya mag-awat sa amin. Nagsiselos po siya pag nagyayakap to sa akin. Tapos nagre-wrestlingan po kami, pero hindi po ako nasasaktan. Nagre-wrestling kayo. Opo, naglalaro lang po kami kasi nagsisilos po si Bibi. Grabe po nun ang tawa ko. Kasi kung sinaktan po ako nito, hindi ako maiyak ako, tapos pati ako maalis dito. Ako man po yung kusang naggayak talaga kasi nainis na din po ako ay. Bakit anong nangyari?
Ano po, Bigla na lang po silang papasok nang walang tanong-tanong. Tapos sinulugan daw po siya ng bakal. Kaya Opo, umiyak dito po sa siya. likod. Doon po ako nagalit talaga. Tapos Nagwala sinira pa ka? daw po yung Hindi naman po ako pintuan. nagwala. Ah. Nagalit lang po ako kasi... At pinilit po nilang pumasok. Opo. sila nanay po. Sila po. Doon po Kasama po yung mga family nila, yung lola. Si Mama Lola. Sila po ang sasabi. Umayo po kami sinasabi. Wala kaming sinasabi. Sinira nila. At pumasok po sila. Iba daw po, ibang ano daw. So Nay, ano po yung ano nyo? Ang nakita nyo po ay nagbubugbugan, ganon. Ganito po yun. Naandun po, narinig po namin na nagkakaralantugan po yung kwarto nila. Okay, narinig na may kumbaga may bumabagsak na Opo. kung ano-ano. Tapos po, umakyat po ako ng taas Mm. at tighalongkat ko po yung trapal, yung mantil po, duman sa may pinakasahig at doon ko po sila sinilip sa may pinakabutas. At nakita ko po yung anak ko, hinawakan ng ganito, inuntog-untog doon sa may higaan mismo. Mm. Kaya nga po, yun. Laro daw yun. Laro po yun. Mama, bistado mo ako. Oo. Wala ka pong... Hindi ka po kasi nagtanong eh. Pasok po siya bigla. Tapos yun daw nga po, nagsabi Oo. siyang umayos ka to eh. Doon na po Okay. ako noon. Ito, halika Nay. Shoot ka sa Ako balik. naman. Nay, ganito Nay. Wala ang normal sa nanay kapag ka nakita. So, nakita na may ganun. Siyempre, kahit sinong nanay, kahit si nanay, Naghagad kami Oo. Hindi po nagtanong, biglang pumasok. Dapat kasi inaalam mo na kung bakit. Ano Tapos, Oo. nangyari. tanong ko lang po, Ito ang- bakit po ako babagsak ang- ng bahay? Hindi yung biglaan na Oo. lang na ikukwento sa ibang tao Oo, yun at na nga din po. susugod, Wala sana susugod pong silang ingay. lahat na hindi nila alam ang punot dulo. mm, Di ba po? kasi Dapat inaalam po ang bawat galaw, ang mga bawat bagay para ando na po malinaw, tayo ano ba? eh. Hapot lang din naman si mama. Wala naman inano Oo. na odan. Ba't po nananakit agad din si Mama Lola sa akin? sinaktan daw po siya eh. Nakakanta. Tsaka Oo. hinulugan pa po siya Ganito ng po, bakal sa likod. Bakit po sinaktan? Kasi ang alam po nila ay Bakit din po kasi binubugbog. isasabi niya, agad doon sa kanila, di malang po nagtanong sa amin. Di, susugod talaga po Nagtanong yung... ako Oo. Noy sa imo. Wala ka bakit? pong tinanong kasi kung Nagtanong nagtanong ka ako, po, naiintindihan mo, masabi sabi ko sa imo, Noy, ano na naman yan? At nag-ano na naman ka mo, nag-uurumpisa na naman ka Sabi mo. mo ay, Nauto ka lang, magaduman nakaaram Umayos ka lang ka, kayo Noy. duman sa tukawan. Opo, yun daw po ang sabi Nakakonsinto sa ka kanya. lang, Umayos hindi ka to eh. nagpapaliwanag. Babarangay kita. Mm. Shoot ka sa balde. Ay, So sinabi nung ko, marinig mo yun, bakit anong yan? naisip mo? Kung Umiyak na lang po ako at uulitin pa umiyak. niya Hindi ka na naman, nakapag-explain hindi na na po ako kasi Hindi ang ko gulo po kasi sa pala isip. sagot yung bata niya. Naiyak na lang po yan pag pinagsasabihan. ang nangyari. Paliwanag, na gano'n ang Kasi nangyari. po walang tanong. Nay, ngayon nyo lang po Nagtanong po nalaman ako. na yung side nila, ngayon nyo lang po naintindihan yung side nila. Nagtanong po ako sa kanila, ang problema, hindi po sila sumasagot sa akin. Tsaka bakit po, ang tanong ko lang po ganito, Kasi Nay, bakit yung anak niyo mismo yung nag-decide na aalis? Hindi Ay, hindi ang po anak po. ko. Hindi, po, nainis- kasi po, kaming dalawang mag-ina, wala pa kaming inaano na ang anak ko na maalis sila. Nung ano na lang po kako yun, mm, Nagpaalam daw po siya eh. Ang sabi niya, aalis kami kasi ayaw namin ng gulo. nag-impake na po sila. Sila po ang nag-impaking kusa. Pwede Hindi po ko naman magtanong? siya Ano po? pinapaalis. Pwede ko lang pong malinawan. Gusto ko lang po talaga malinawan. Kanino po ba talaga para ang bahay na yan? Kanino po? iyan po ay ginawa para po dun sa mag-asawa. Po sila. Oo. Gusto nila ng... yan po kasi ang pangarap talaga nila. Magkaroon ng sariling bahay Oo, at Nay. hindi ko naman po kayang ibigay Opo. sa kanila. Ayan na po. Ang gusto nilang mangyari, sa kanila po talaga at sila lang. Mm. Yun po ang gusto nilang mangyari. Ang sa akin naman po, na pinayuhan ko po sila, sabi ko sa kanila, anak, pwede naman po makipisan sa inyo ang biyanan nyo kasi alam naman natin ang sitwasyon. Ayaw po kasi nila eh. Tsaka tinanong ko po si Maysa, Ano, tatanungin kita, Sige. sakali, tingnan mo naman yung bahay ng nanay mo, sakali gusto niyang makisilong, papasilingin mo baga. Pwede naman po yun. pero Mm, wag nilang Pwede wag po Kasi sana hawak po nilang sila sa liig tingnan eh. bawat galaw namin, bawat gawa po Oo, namin. kasi nasan si nanay? Normal kasi sa isang magulang, lalo 17 pa na may napupuna. Ano, nay, kahit ikaw nay, ganun kasi ang magulang eh. Hindi maiiwasan yan Opo. na ano. Pero nandito tayo para ayusin. Opo. Ang ano ko lang naman Asan po si kasi, tatay? lagi ko po pati yan silang pinapayuhan Mm. na Ito si nanay po, ito Opo, ni kasi ano. ang pagsasabi po kasi ng tapat ay ang pagsasama ng maluwag,
At saka Mm. nakita ko naman po talaga na nagbago na yung anak ko. Mm. Simula nung lagi po kami nagsisimba, tsaka tinuro ko Amen. ko Oo. po sa kanila na laging magdasal. Ang ayaw lang po kasi nila, kahit tanungin mo po ngayon, Oo. nangihimasok kasi sila. Paano panghihimasok yun? Ano? Yung kaunting problema, ganun. Kaunting Kaya problema. gusto talaga nila sana, yung may privacy sila, na sila lang, na walang nangihimasok. Yun po ang gusto, tanungin mo po. Normal kasi na halimbawa makarinig tayo ng payo ng isang magulang, normal yun. Opo. Depende yun sa atin kung tatanggapin. Ano ba ang Nasa approach atin sa yung inyo, desisyon. Maisa? Anong approach sa inyo at bakit ka nag-decide na umalis? Nag-decide na talaga po akong umalis kasi Hmm. hindi ko na din po alam ang gagawin. Ay, gada malabas kami dito, titingnan kami. Tapos, kung ano-ano pang narinig namin yan sa labasan. Ano? Ito, pag naigib to, sinasabihan niyan, ay, tuy, mababarian ka kayan. Anong ibig sabihin po nun? Siyempre, may nagkukwento po nun doon kasi hindi po to nakikitang naglalabas dyan at nauwi nga po sa kulase at naglalaot. Minsan lang pong lumabas. Hindi ko po alam na ganun yung maririnig namin pag lumabas kami dyan. Wala naman kung walang nagsabi. Naiintindihan man po sana Ganito. namin. Ang importante kasi ngayon, magulang mo kasi, nanay mo baga siya. Ayusin, gawin natin yung paraan para maayos yung relasyon Naging okay niyo. kayo. Pangit kasi yun. Oo. Ito kasi po, yun na palabasin talagang kami yung mali ay. Parang ganun po yung paraan na. Naawa nga po ako dyan, 8 pa daw sila nasa atin. Tapos nalaman ko na lang, nag-chat yung isa kong kapatid. Ang sabi ay naglayas daw po sila. Di sabi ko, sabi ko sa asawa ko, sunduin natin. Kasi sila ibig sabihin kasama si Maisa. Sabi ko, ay hindi yung sasama si Maisa kung kasalanan ni Daniel. Ay sumama si Maisa. Tapos nagkataon po, nadaanan po sila ni yun pong isa. Opo. Tapos yun, naawa sa kanila, tinulungan din. Kaya God's will din po yun na doon po sila napunta sa Atungon. Oo. Opo. Nasaan si nanay? Nay, dito ka muna, nay. Ayun na. Si tatay. Kailangan kasi, kumbaga, kumarap siya para magkaliwanagan. Ikaw. Nasaan si tatay po? Nay, tay. Ano ba? Ano ba yun? Ay, may ganun. Para sa abot. Siguro sa pwede maayos dito. Papaliwanag lang na pag magulang, iba kasi. Silang paghiwalayin. Kaya Ito po, hanggat may maaari sanang pagkasunduin sila, may maitutulong tayo bilang magulang, yun ang gawin Oras nga natin. ni Mali sa pagtabang ko, o yan si Huwag nating Sir. bigyan ng ma-stress pa yung Nakikita mga ni Sir, bata. lahat ng pagtulong ko. Silang lahat nakakakita. Naintindihan Halos kita. nagsasakripisyo ako. Opo, alam Tapos ko gayang yun. pagkako mangyayari. Oo, alam Na ko wala yun. naman kako kayong pinag-aawain kung anong pinag-aanuhan ninyo. Tapos gayang pa. Tingnan mo mali. Ang ginagawa niya Anak, nga. totoo ba talaga sinaktan mo si Maisa? Talagang Pader? nasaktan. Tay, pakinggan natin yung Tinasaktan ano. ba? Oo. Kay Maisa. Pakinggan din na, si Ah, Maisa ang Maisa, ito ang papagsalitain mag-ano. natin. Maisa, ano yung nangyari? Po nila, yung naglalaro nga po kami, yun ang naririnig At yung inaano trabador. nga po namin ito. Oo. At ito Tumingin po, ka sana kay itong papa mo. binibiruan namin. Kapag naglalambing kami, Tingin ka sa papa mo pinaghihiwalay ano, kami. dito para mapaliwanag din pa. Para maging okay kayo. Alam mo man baga pa. Kasi abo ko nini kay itong ako, aram ko yung sabi ko sa imo. Ni kudot ni ano ulit ka na lapatan ning kamot ko sa pagpadangat ko sa indong mga aki. Habo ko ning araw kaya na ako. Tapos ngunyan babalik ka doon ng pangyayari na kami pa ang may pagkakamali ni mama mo. Wala po. Oh. Wala po siyang Wala man sinabing po. ganon. Wala po. Ang Wala pong maging ano sinabing lang, ganon. okay. Ang pagkakamali lang po kasi nila, kaya po nagtampo yung anak ninyo kasi sumugod po sila doon at sinira daw yung pinto. Napilit silang Sige pumasok. mali, titingnan natin ang pinto kung sira. Paano po kayo Natanggal mama nakapasok? itong lock na pako. Nakalak ito. Kunday kami kahit nang magbukas, ito mabubuksan. Pinirit pa ganitang buksan. Hindi ko aram yan. Ito po, ano? Ako Oh, alam naman Tapusin natin araw si paganin ano. doon, namayo ako digdi, uto ako doon, kukuha Oo. ng kahoy. Wala si tatay. Oo. Ayun. Tsaka ma, araw mo pag kinulugan ako kanida, ako na iba sa iya. Pero da ako kinulugan, kaya kusa na akong naghalig diyo. Grabe na din ang nagadango ko. Naroon na nga. Siyempre, Okay. akong magurang mo, makulog sa kuya. Tayo labo kung ikakinukulugan. Naintindihan ko to Di ma. dapat,
Nagpaliwanag ka mong mag-agom na ma. Naglalambingan lang kami. Dapat araw ka ito. Wala ka mang sinabi, naglaog ka Ang sa balutan, tulos ka mong mag-agom. Siyempre, Sinulugan sa'yo daw pinasupog kasi si din doon sa Dandan ng tao. bakal. Kaya umiyak man Sino itong mga anak naghulog? ko. Galing Ng daw bakal? po sa taas, siya lang naman daw po ang tao sa taas. Hinulog daw po yung bakal at Nay, tumama sa hinulog niyo likod yung bakal ni daw. Dandan. Mayo kung Wala bakal daw. sa ano, May taas. humulog po doon, bakal ng payong. Pinutol-putol niya nga po yun. Bakal ng payo. Oo, kasi Hindi nainis po siya dapat at nasaktan nahiling daw nindo. siya. Dapat may sanda. Ako naguhulog. Magurang ako. Gagawin ko yun sa indo. Alangan man masabihon mo ito na ito po. Oh, may naghulog duman. Hiling-hiling na naghulog talaga. Naghulog, pero di ako naghulog Iya. sa indo. Hindi naman sila naghulog. Pero ang May ano, sasadyusan lang. Di man linawin natin na, Banggitin ang Panginoon sa walang kabulang pag-uusap. linawin natin na Sa yung totoo lang, Madi, sadyusan lang at di ako nagsasabi, nagawa niyan. Tayo kasi bilang magulang, kung Kung may magpapanawag lang maipapayo ng araw kaya, tayo. Kasi po nasa underage pa po kasi sila eh. Kumbaga parental Nay. guidance pa po talaga sila. Ang mga bagay kasi na hindi nila naunawaan, kailangan nating ipaunawa at hindi tayo bilang magulang ang magbibigay pa ng ma-stress yung mga bata. Kasi gumagawa rin po sila ng paraan kung paano sila makaahon sa araw-araw. Alam naman natin yan ang sakripisyo ni Daniel. ganito po. Paano niya itaguyod yung mag-ina. Kitang-kita ko Kasi po yun ano hanggang tayo sa eh. paglaot na ganun palang edad niya. Nagsisika po siya. anak mo. Kasi Pero sa ang totoo lang po kasi ginagawa talaga, ng yan kasi si Maisa, katapanganak Hindi na ko maano. kinuha po yan. Lagi niya Kasi pong kung- iniisip kung ano na ang kalagayan ng mga anak, ay yung mga kapatid niya at magulang niya. Kaya hindi po siya talaga panatag yung loob niya, kaya umuwi po yan dito. Hindi ko po yan na pinapauwi dito eh. Kaya lang gusto niya talaga dito kasi ang lagi niyang sinasabi, hindi ko po alam mami kung kumakain Ganito pa yung ang mga ang kapatid ko. nakikita ko sa nangyari. Sige. Kasi nga, yun nga, base nga sa kanila, sabi ay nakarinig una, nag-away kayo, di ba? Diskusyon. Tapos, pagkatapos nun, Nananahimik na po. tahimik na. Tapos, ano pang nangyari? Nag-ayos po kasi ako ng gamit at nagtrabaho na po. Nag-ayos ka ng gamit, Tapos ito po kasi magtatrabaho. nag-iinarte na naman po. Nag-iinarte yung baby. Oo, di tig-ano po namin. Parang Nilibang. nilibang po namin. Tapos, Yun na nga po yung nangyari. ano yung ginawa? Anong ginawa? Yung nag-wrestling po kami para... Wrestling, Oo, nagre-wrestlingan. Para maano ito. Parang Pero hindi po naglalaro. kami nagkakasakitan. Oo, hindi po. Na hindi kayo nagkakasakitan. Bakit kayo nagre-wrestlingan? Ano Ito po kasi pag halimbawa po Ah. lumalapit ako, dumidikit ako sa kanya, nagagalit po kasi nagsiselos siya. Okay. Oo. Oo. Yun ay, hindi naman po talaga daw nagsasakitan. Naglalaro daw nung wrestling. Tingnan para malibang lang Oo. yung bata. Ganito po, ang nagsabi yan sa akin si Maysa, kaya nga ni mama kami hindi nag-iingay para walang nakakarinig. O ano po ang ibig sabihin? Kaya nga, Mad, ay kami nagre-rebook na sa diskusyonan mi ni Dandan. Tama na yan. Kaya mayong para mayong makadang. Ta Opo. nakakasupog man baga duman sa mga trabador. Kami ang pinahamak mo. Wag kasi ang kagad ang linawin lang po natin. Nay, hindi po yung normal pama. naman. Nay, normal naman sa magulang pag nakita mo kasi yung laro kasi na wrestling, ano yun? Sakitan yun, ang larong Sino yun. po ako? Kayo po. Kasi pag nakita, Pagpalagay na natin kayo pong ilagay namin sa katayuan ng Oo. buhok. okay. Hawakan po yung anak ninyo sa ulo at ganon-ganon sa higaan. Siyempre po mag-iisip Oo. po kayo na sinasaktan yung Oo, normal yun ay. Normal na magulang kayo makita mo. Ang problema na, ang sabi nung mag-asawa, ay larong wrestling daw po iyon. Kasi na ano daw yung ano. Yung bata nililibang lang. Oo, nay. Hindi naman daw talaga sinasaktan ni Sana po Dandan. nabingi sila ng pasensya, mama. Huwag kang mag-ano, mama tayo. Kasi yun lang po yun, laro-laro lang po namin yung gibo katutoy. Hindi na kami makakahagad ni pasensya mata. Nainot na itong anggot mo. Nagdara ka pa ng kaibahan Siyempre, sa aram mo ako, aram mo ugali ko. Iyo nga ni Pinaliwanagan mo ako. Mayo na sa kuya. Araw Ay, ko man ginawa mo man. Kaso mayo akong chance na magpaliwanag sa indo. O, sige, may sa ganito na gawin nyo. Kayo nakakaunawa, unawain nyo na lang anytime. Ganun na lang. Mag-ano kayo? Wala kayong chance na ipaliwanag. Kasi Kaya mapalad alis na kayo na may malawa kayong pangunawa. Ang tingin naman Hindi yung sabi, naman- Madik, hindi walang naman, ano, mapag-unawa, ano. hindi marunong. Minsan kasi parehas na kayo nasaktan eh, parehas na kayo umiiyak eh. Hindi minsan yung mga desisyon natin padalos-dalos na kasi umiiyak ka na, nasaktan ka na. O kagaya din ni na ano, nasaktan din itong mga bata, ikaw din ay nasaktan ka din. Bilang Kaya yung mga desisyon niyo yung panahon na yun,
medyo mali. Kagaya biglang alis, hindi na nakapagpaliwanag. Kayo naman bigla kayo na nagalit. Normal yun kasi. Pero ang importante, nandito tayo ngayon, Para ayusin. para ayusin, ipaliwanag natin kung ano, kasi sayang naman eh. Ang sa totoo lang, ipapakasal ito, bibinyagan ito, libre sa lahat yan ng mga Lahat ng tulong. tulong po yung Kung ano gagawin. man, madaming blessing, pero nakakahiya na sa sponsor, baka maputol pa yung mga blessing na ano yan, mga blessing. Kaya mas maganda, ayusin natin, magkapatawaran kayo, magpakumbaba. Sa anak ko po, wala po ako nun sa Oo. Alam kong galit ka kay Daniel. Kasi ayaw mo sa kanya dahil unang-una, hindi maganda ang estado ng pamumuhay ng pamilya niya. Siya, walang permanenteng trabaho kasi ang gusto mo kasi talaga. Madi, wala akong inaano. Mismo na rin sa bunganga mo ng galing na ang sabi mo, walang kinabukasan kay Daniel ang anak mo. Pakinggan mo ako, Madi. Wala kahit ano pang ano yan. Kahit ganyan lang ang ano ni Dandan. Tanggap mo yan, pero sa ginagawa lang niya ang Okay. tayo tanggap mo. Huwag mo husgahan ng tao na walang pagbabago. Kasi lahat ng tao may chance na may magbago. Hindi po natin, Anay, hindi natin pwedeng ipilit yung trust natin sa isang tao. Kaya Oo. kay Dandan, ikaw na yung bahala na kung paano mo papatunayan na bibigyan mo siya ng magandang buhay. Normal yan. Kasi once na nabigay mo yan, wala nang masasabi si nanay mo. Oh. Tigasan mo na lang ang loob mo. Maybe nakakarinig ka ng mga pero para sa inyo yan eh. Normal Para yan ma-challenge sa ka din, huwag ka madi-discourage. Para lalo kayong maging umangat sa buhay. Oo, tama yun. Ang ultimo nga sa pagkain, pinapahanhahapi din ka na lang sa kwarto, tapos ganyan. Huwag kang manumbat kasi ilang buwan ang anak mo sa amin, wala yung naririnig. Lumaysa, feeling prinsesa yan sa bahay. Dumating yan dito sa inyo, kitang-kita nyo sa kalusugan ni Maisa kung ano siya. At ang baby. Kahit sugat, wala yan. Hindi mo dapat yan banggitin kasi normal ang pagkain ay para sa lahat. Sige lang po na. lang Hindi naman, po, wag Nay. na po natin ang maging okay po kayo, maging okay Oo. yung kasi po ang inaano po natin yung Kasi- yung side nyo masisira po kasi yung maano po kasi yung hindi naman po yung maging okay talaga sa lahat na oy grabe po yung pagka Alam naman ninyo yung pagmamahal ng ni nanay nanay bilang sa inyo. magulang talaga grabe magmahal. Nararamdaman ninyo yun. Yung Kaya pagmamahal kung ni may nanay. pagkakamali si Daniel, Oo. Kay Dandan, yung ikaw na nakakita bahala magpatawad. Ako na ang pagkain. nagpapasensya sa'yo at naghihingi ng tawad sa'yo para sa anak ko. Very good. Pero kung hindi mo siya matanggap bilang magiging asawa ng ng anak mo, hindi natin alam kasi ang kapalaran Madi, nila. kung hindi ko yung tanggap anak mo, matagal na sana yung pinaghiwalay ko, 1 buwan pa lang o 2 araw, 3 araw. Pinahiwalay ko na yan. Nay, tanggap niyo po ba Nay si Daniel bilang asawa ng Tinanggap ko na po yan dahil may apo na kami. Salamat. Pero kung hindi ko po yan tanggap, matagal na po yan pinabalik ko sa kanila. Ano po yung hindi niyo tanggap, Nay? Ang hindi ko lang po tanggap yung ugali po niya. Anong klaseng ugali Yung po? pananakit po ng sa asawa, yun lang po. Hmm. Yun, Ngayon, saka po dagdagan niya yung sige, linawin natin. Kailan ba yung huli mong nasaktan yung misis mo? Wala pa po kami anak nun. Wala pa, matagal na. O dito, So, kailan bahay. yung Nag-alis pa nga po ako nun. Wala pa kayong anak. Ilang taon na ito? Mga year ago na, Year ago na, mga taon na din, So, hindi mo na uulitin yun. Hindi na po. Oo, kasi may kaso yun. Nakakaawa na din po sa... Oo, tsaka delikado yun. Opo, alam ko po yun. Mabilis makulong pag-asawa sinaktan. Opo. Oo, matagal ang panahon, nagbago ka na. Oo, ano po. Kasi po, paragi na din po nagsisimba. Very good. Pinapala ko po yung pag-iisip ko na dapat po. Alis na lang ako. Ganun po. Tsaka tama yun, magsisimba. Yung sinanay, umalis si nanay. Ay, nag-ano lang si nanay. Nay! Tama din po yan para ma-express niya yung nararamdaman niya. Kasi sa totoo lang po talaga, nung dumating po yan sila sa bahay, tinanong ko po yan sila Si tatay din dapat kung anong plano nila. Ang sabi nila, hindi na daw sila dito babalik. Sabi ko, Maisa, di ba sinabihan ka ni mama mo na nag-asawa ka ng maaga, wala ka na itulong sa kanila, at wala kang kinabukasan kay Daniel. Sabi ko, yang bahay na yan, yan na ang way para magkaroon kayo ng tulong sa magulang nyo. Kaya sabi ko,
ipagpatuloy nyo yan, pumunta kayo doon. Kaya niyaya ko yung asawa ko talaga na magpunta dito. Kaya lang busy ang asawa ko at araw-araw din po ako, 3 days po kasi ako pabalik-balik sa diet at magpa-check up po ako. Kaya hindi po ako nakapunta dito. Hanggang sa napanood ko po yung vlog ni Mading Maylin, sabi ko wow, the best storytelling of the year kasi patapos na yun. Hindi na, kasi normal yun na hindi po nagkaintindihan. Kasi po Kaya para sa akin po kasi, hindi naman natin masasabing nagsinungaling siya kasi hindi sila nakapagpaliwanagan. Kasi Opo, parehas na kasi, nagkagulo na. Wala tayong sila po dapat kasi yung sisihin. umiwas Yes. para ayaw kasi po Ngayon, nila ng gulo. Wala na tayong dapat sisihin. Oh. Nay, wag nyo nang sisihin itong mga anak nyo. Misunderstanding. Huwag nyo sisihin yung magulang nyo. Kasi parehas din tayong may pagkakamali. Kasi nagdesisyon tayo ng padalos-dalos. Opo. So ang Naging pinaka-reason, agresibo. huwag tayong padalos-dalos. Ano, kung kagaya ni tatay, hindi padalos-dalos si tatay yung nagtatrabaho lang. Trabaho lang. Talaga si tatay, patient talaga ang tatay. Ano po yan talaga, mahal-mahal talaga ni Maisa. Lagi niyang iniisip si papa niya, si papa niya, si papa niya, puro si papa niya, yung mga kapatid niya. Ayun na yung lesson. Ang importante, kasi pamilya, magpapasko pa naman. Papasko yung the best doon, magpapasko. Oo. Sama-sama baga ang pamilya pag Pasko. Sisi natin yung Mahal ko pa Time sa mo, inyo, din. para Hindi na ay. Ang pagmamahal mo po ay Andun lang. Pag-unawa akong magulang, kaya ayaw pa ko nung may away-away na kung ano. Kaya ayaw ko. naging maraot Ang gusto ko lang, yung mapaayos sila, mapaganda yung buhay nila, yun lang ang sa akin. Tama po yun. Oo. At kung halimbawa naman po baga, hindi naman sa ano na, madisgrasya ako, may maganda silang Ako po sa totoo lang, wala po akong kinakampihan. Hindi po kasi ako one-sided. mo sa iba. Parehas ko po talaga sila pinakinggan. Pero anong ginawa mo sa kuya? Mag-sorry ka, Maisa. Ano, Sorry ka kay mama may kasi- pagkukulang ka din kasi. Opo, nagkulang po ako pero binabawi. Inaano Oh, ko man yun po, yung ipaliwanag mo kay mama mo hindi kasi yung bumabawi as lang dapat ah, paramdam mo sa as a mother, Pinaparamdam syempre. ko man po yun kasi pag kaya ko man po tinutulungan ko sila. Pero pagsan na makilala mo si Dandan, anong ginawa mo? Inisipera mo kami. Tinatawagan ka na namin para umuwi ka dito. Anong ginawa mo? Nagsipagtaguan kayong dalawa. Normal po yun kasi nagmahal kasi sa sila. magulang. May apo na po kayo. Okay na po yun, Nay. Basta po mag-ayos na lang po kayo kasi pangit ano, eh. may sa kung ano yung sakripisyo nyo sa anak mo. Ganun din yung sakripisyo ng nanay mo sa'yo. Opo, alam ko man po yun. Kasi ako po, may isip man din po ako. Nare-realize ko po yung sakripisyo nila. Siyempre po ako bilang anak, bumabawi po ako pag kaya ko. Pero pag di ko po kaya, di talaga ako. Siyempre, alangan po pilitin ko. Hindi mo kailangan yan ibigay sa kanila kasi sila yung dapat magbigay noon. Tama. Kasi magulang mo sila. Oo. Kami may isa, di Kung kami, tutuusin. di kami nag-aasa sa Indo. Kaya ma, Kung may ibigay ka, pero hindi kami nakusa na nahagad sa Indo. kaya nga ma, duman na ito sa paraan na kami na lang ang magkukusa para sa iyo. Yun. Kasi bihira sa taong may Sayani na pag pagkukusa. nataw ka mo, halos di pa kami na ano sa Indo na aram ni nag-iipon ka mo. Kaya nga ma, Di ka mong may Maski kwarta nag- ka mo, di kami naghahagad. maski nag-iipon kami, siyempre, di may man, Gastusan ka mo. Sana naiintindihan man hindi. naiintindihan mo ikaw Malawak po ang ma. pangunawa ng mag-asawang ito sa totoo lang. Kaya nga, kahit mayo kaming kwarta, nahanap si Dandaning paraan para Oo. makakakan. Para may maiambag. Oo. Hindi naman ko kayo na ano mag Kaya nga, ma, kami na nagkukusa. Kusa daw Kasi po nila syempre, yun. nasa harong nindo kami na ang makusa. Alangan, di na kami mahalat na sabihan nindo. Syempre, makulog man ito sa muya. Ang gusto mi lang tahimik. So ngayon, ano na Kalingap Alvin? Yun nga eh, ano kasi, siguro ano na lang yung kayo yung mas nakakaunawan kasi kayo yung magnanay. Kayo yung mas nakakakilala sa isa't isa. Ano? May isa, ano nay? Tsaka mabait po yan ito, si Maisa. Matagal po kasi- yan nakisama sa mabait po yan. Oo. Kasi po pinalaki namin ng tama yan. Kaya mabait. ang ano po, sila po sa totoo lang yung mga anak ay
ay ano, hindi nila talaga obligasyon Oo, yung totoo. pamilya. Yung nanay nila may pamilya tapos hindi na nila obligasyon yun. Pero syempre tayo naman ng mga anak, alam natin yung pagmamahal. Nasa sa atin na yun. Yung paano natin ibalik, yung sakripisyo niya, nasa sa atin. Pero hindi po yun, ang tawag dito, hindi po yun, may tawag dun eh. What do you call that? Yung tawag dun ay Obligasyon. responsibilidad o obligasyon. Oo nga. Kumbaga hindi yung persahan. Hindi Nasa pwedeng- desisyon yun na ng ang mga anak nyo kung sila ay tutulong sa inyo. Nasa pag-ibig nila kung gaano kalaki yung pag-ibig nila. Hindi yung kailangan sabihan na kailangan tulungan mo ako kasi ako ang magulang mo. Hindi po yun dapat. Ako, okay, hindi naman po nagsasabi. Tayo naman na anak, Gagapang Yes, niya opo. kahit asawa na. yes, ganun ang magulang kahit may asawa na, talagang andyan pa yung pagmamahal ng magulang. Tayo naman ang may anak, mga anak, nasa sa atin na yun. Ako kasi, hindi ko na pinagmamalaki. Pinaayos ko yung bahay ng nanay ko. Nauna pa yung bahay ng nanay ko kaysa dun sa bahay namin. Nauna pa nga yung ibang tao, bahay ng ibang tao kaysa sa bahay namin. Ay, Mading Maylin, may tanong lang ako. Pwede ba kitang matanong? Hindi ito ikasasama. Ito ay kalinawan ng lahat. Para maliwanagan ang lahat. Yang bahay na yan, payag ka bang ipagparaya sa mag-asawa? Ako madi, kaya kami baga nagtubok ng yung bahay ano niya. Sabi na ang ano namin, para sa lahat. Kaya ang namin yung bahay na yan, yung lupa na yan. Hindi lang po yung sasabihin sa mag-asawa, po sa pamilyang, isang pamilya. Paano po natin Hindi, Humingi Nay. po ako ng Ganito, tawag, Nay. humingi po ko sa kanila ng tulong, kami mag-ina. Ganito na para Hindi naman malinaw. po alam namin na yung pagtulong po pala ninyo ay pangsa sa kanila lang ang mag-asawa. Nasa kanila po ang desisyon kung anong gagawin nila dun sa bahay. Kasi Nay. tignan po ang nangyari sa bahay namin. Wala na po kami stress. Ang balak po sana talaga namin, na po ninyo kami matutulungan, papalaki nga po namin ito. Kahit po mga ganito lang ang bahay namin, basta Kasi Nay, kami mag-iina. syempre sa sponsor at syempre sa channel din natin, sa effort din natin, sa una pa lang ay itong sabi po baga doon, ipapagawan sila ng bahay yung mag-asawa. Tapos syempre ako naman humingi din ako sa inyo ng tulong kung pwede ba yung bahay ng mga anak nyo ay nakatirik din sa lupa nila. Tumulong pa nga si tatay. Yan, salamat kay tatay. Ngayon po Nay, depende po yun kina Daniel. Daniel, okay lang ba sa inyo kung pag makisilong sila na mama mo? Okay lang daw Nay. Anong ibig mong sabihin, anak? Makisilong, yung sama-sama together kayo, or pwede lang silang makitulog sa gabi pero bukod yung kusina nila? Kasi mas maganda po kasi yung malinaw na Oo, malinaw. isabihin mo kung ano yung side mo, Toy. Na Kasi, magsalita ka. Ang sabi nila hindi na po kami sa ano diyan. Hindi na lang po kami sa dati namin. Kung ano po, alisin lang namin itong bahay, bahala na po kami po sa kanalipat. Kasi mas maganda po kasing malinaw po. Kasi naguguluhan itong mag-asawa at minsan nagkwento sa akin na hindi daw sila makatulog. Ang tanong nila sa isipan nila, kanino ba talagang bahay na yan? Hanggang sa nagsabi daw po si Madina, huwag kayong mangialam kasi hindi kayo ang naghingi ng tulong doon kundi ako. Yun po. Kaya naguluhan po talaga Eh, sila. totoo po talaga, Mali. Ako Oo. po ang humingi ng tulong para mapaayos po namin yung bahay. Sino po ang may paraan? Paano ka nakahingi ng tulong? Nag-abang po kami dito sa Tinampo. Sino po ang may way? Ano ba?
Sinong ano may na, dahilan nakausap kung niyo bakit si Kuya nakilala Robin. niyo? Opo. Paano nyo nakilala? Sinong may dahilan? Paano nyo nakilala? Nag-ibanan po kami ni Maysa, nag-abang mismo kami dyan sa tinampo. Sino nakapagsabi sa inyo na si Kalingap Alvin ay tumutulong ng... Ay, napapanood po namin. Si ano kasi, si Kuya Robin, ang itinuro niyang At po tulungan. naaraw Oo, po ito. namin na araw-araw Ay, po si, dumadaan. Si Oo, Daniel si po. Kuya Robin po may anak. Ang naituro po, hindi po. Minor de Pasensya na, edad. Ang naituro kasi Opo. sa akin ni Kuya Robin, yung mag-asawa. Ako po ang humingi ng mismo sa iyo sa kanya ng todo. Sila naman po yung Inispenseran ng ano. sponsoran. Walang problema Opo. po. Yung po sa kanila, walang problema po. Kaya naman namin mag-ano. Ang problema nga po, nagkaroon po kayo ng ano. Si Daniel po, hindi po sa side na to ay. Hindi kayo Yun ang mahirap. ang anak Kung, niyo. kumbaga, hindi siya belong. Hindi siya. Mas maganda po yung Unwelcome siya kasi sa family. Kaya yun ang masyadong nasasaktan talaga si Daniel. Nasa mga anak niyo na po yung desisyon kung paano nila kayo papahalagahan. Kasi ako po, pinagawa ko ng bahay ng nanay ko. Kapag kasi maganda yung tinanim sa akin ng nanay ko eh. Puro inspirasyon. Nay, nanay po, walang problema mag-ano sa mga anak. Kasi anak po ang hindi marunong tumanaw. Hindi po. Lagi nga po kayo inaalala ni Maysa eh. Kaya lang parang sumusobra na daw kasi. Sinasabi lang po yan sa inyo. Ewan ko lang po. Kasi nung nakatira po yan si Maysa sa amin, maganda po ang samahan namin. Kasi lagi ko pong sinasabi sa kanila na, kasi ano po yan eh, baby lang po talagang inaasikaso niyan. Kasi ayoko po yan mabinat. Dito naman wala din naman niya ditong gawa. Lagi ko po sa kanila sinasabi na ang pagkain ay para sa lahat. Para masaya ang pamilya. kasi ito naman, ano na lang po na, ang importante, pag-ibig na lang ang pairali natin. Limutin na natin yung mga bakit sila ganyan, bakit hindi nila ako binibigyan o whatever. Maging masaya na lang tayo kasi pinagbala po sila eh. Bibihira po ang ganyan na Kami, Madi, kung ano, ang iniisip mapabahayan. iniisip ninyong hindi nagbibigay sa akin yung mag-asawa niya. Hindi namin yan hindi kami naghahangad na magbigay yan. Pero nagbibigay sila sa inyo. Nabigay po yan noon. Ngayon po hindi. Hindi na. Pero yung binigay daw po nilang 2,000, pinamahagi daw po nila yun. Oy, yung nagbigay sa O akin. di, latest lang, bago lang. Bago lang. Ito lang Ah. Nagbigay siya ng Kasi sabi mo po 500 sa hindi akin. eh. Mama, bili mo ito ng bigas. Yun ang binili ko. Tanungin mo to si Daniel ko sa mag-asawa ko anong nila talaga Sila po desisyon. talaga dapat dyan. Oo, ano naman, nasa kanila ang Huwag desisyon. mo nang maling paibagdikdikin at hindi naman kami mga manhid. Marunong mga kami ano na ipag. Gusto ko lang po kasing malinaw na usapan, Mars. Pasensya na. Malinaw na po yan. At alam ko po yan. Ito. Nasa mga anak na yan ay kung paano nyo gagawin, anong gagawin nyo sa nanay nyo, kayo na yung bahala, no? Sa magulang nyo, kayo yung bahala, kayo yung may desisyon yan. Wala akong sinasabi na huwag nyo tulungan nyo. Nasa sa inyo kung ano yung tinitibok ng puso nyo. Follow your heart, ganon. Nagpapasko pati. Ang importante nagmamahalan. Ano tayo? Nagmamahalan dapat. Di bali sana. Si tatay Tayo sa talaga. walang sama na lang si nanay lang yung umano kasi nga nakita nga na ganun yung nangyari. So may misunderstanding. Na misinterpret. No, Mamay sa anong gusto mong sabihin sa mama mo? Sa akin naman, sir, pag nakalipas, wala na sa akin, tapos na. Ang iniisip ko naman, panibago na naman para mapahaba yung Tama yan, tay. Galing. Kahit ano si tatay. Mabait talaga yan. Diyan nagmana si Maisa. Kamukha mo pati ano, si papa mo. Kamukha niya nga. Si nanay, nasa si nanay. Umiiyak si Daniel kanina habang Kami po, marunong naman po kami umintindi. Kasi siyempre po, nag-aral naman din kami. Napalawakin ng mga isipan namin sa gantong bagay. Kaya naiintindihan po namin si mama. Kasi lang po, nahirapan na talaga kami mag-adjust. Nasaan si nanay? Nagalis na si nanay.
Kasi nasa adjustment pa sila. Oo, bago pa lang din kayo. 1 year, 2 years, no? Yan, nasumbong kasi to sa akin, nagsusumbong. Parehas yan sila. Kasi ako talaga alam nila yan. Hindi ako one-sided lang. Oo, tama yun na hindi ka po one-sided. Tsaka hindi po talaga ako. Kayo na ang bahala wala akong kay mama nyo. kinakampihan. Ano, Gusto ko kayo lang na. malinaw talaga. Pero sa ang payo ko, kayo yung suyuin nyo si mama nyo. Yun yung ano ko. Kasi mahal kayo niyan kahit ano pa yung sabihin niyo. Ilang Mahal magulang. kayo niyan. Kumbaga yun ang way niya. Kung paano ipakita sa inyo kung gaano kayo kamahal. Kaya, Bilang anak, kailangan nyo din Kayo yung magpakumbaba. Lalo. magiging ina din kayo ng magiging magulang din talaga kayo at magulang na Magulang kayo. na kayo eh. Alam nyo din yun, pakiramdam ng Kung ayaw niyong gawin sa inyo ng anak niyo, kayo na Huwag yung niyong gawin sa magsuyo. magulang. Ano, Daniel, ah, ikaw na ang mag-ano kay mama mo. magkano ka kung Kasi mama mo na din yun. Oo. Normal yan. bilang Sumasama. pati nag-ano ka na Normal pati. yan, sumasama yung loob mo. Pero pag pinag-pray mo yan, Lord, yung pagsama ko ba ng loob ko ay ayon sa kalooban mo. Sasagutin naman ng Lord yun. Iaayos yung puso mo. wala ako dyan ibang payos. Mag-pray. Yung tatanda mo wag mababago at mababago yung puso mo pag yung patawad. Ganun lang. Kung maghingi ka ng hingi ka ng sorry kay mama mo. Hingi ka rin ng magkakaintindihan. Kailangan kasi matapos yan ngayon. Mag-sorry kayo, huwag niyong pabuti ng sunset. Oo, totoo yun. Ngayon na dapat. Okay lang. Sinanay, Sila na papaano natin sinanay? ang gagawin nyo. Kayo na ang bahala magsuyo, ano? Mang maayos naman yan. Maayos naman yan. Naniniwala. Kunting lambing lang kay mama. Kunting lambing lang. Kay tatay, walang problem kay tatay. Kaya na. Minsan ganyan Kaya sa talaga, side kasi iba't ni iba. Daniel, maano kasi siya dito. Bago siya, baguhan. Iba't iba yung pagmamahal ng magulang. Yan yung naging ano mo to sa buhay. So, kailangan ng yung mga ganun na challenge. May mga nanay na May tutuwa bye-bye. sila pag nabibigyan sila. May ganun talagang nanay. Pag nabibigyan mo yan, masaya na yan. Iba-iba talaga. May nanay naman na ayaw bibigyan. Oh. Kasi ang sacrifice kasi talaga ni Daniel yung hangad niya talaga, pangarap niya na lagi niyang hinihiling sa akin, mami kahit kawayan lang na bahay, basta sarili namin. Tapos yun, hindi lang kawayan. Ayan simento pa. Simento pa. Oo. Tsaka tanda mo Answered prayer, anak. pray ka lang ng pray. Tsaka Hawakan mo yung mo kasi padre de pamilya ka. yeah. 18 years old, ganyan. Sana Kita kasi nanay. lalaki din ako eh. Tsaka bata pa din ako. Oo. Kahit Hindi ka na bata lang ka pa, naman. ganito, kahit bata ka pa, once na padre de pamilya ka, may bibigay sa'yo sa Lord na anointing. Yung anointing na yung kalakasan na yun, i-share mo siya sa family mo. Daniel. Sige, yun pala yung nangyari sa inyo. Malinaw ng mga kalingap yung nangyari sa kanila. So, masasabi lang natin ang pinaka-lesson dito yung huwag tayong padalos-dalos. Na mga desisyon na kung intindihin na lang ang bawat isa, lawakan yung pag-iintindi para maging maayos ang lahat ng bagay. So ayan po, pansamantala hanggang dito lang. Pero itong bahay po ito, pagpapatuloy po itong bahay na ito. Lipat na kayo. Pwede na yan. Lipat na kayo. Pwede na ako lumipat. So, tapos na, isang Anihin mo 1 na week, lang to na kasi Sige dandan, As a ikaw yung ano ikaw yung na kasi parang si tatay mo nagtanda na rin. Oo, si tatay. Ikaw yung magiging next king. Ikaw yung next king, Yun talaga ang payo ko dyan sa kanila. Kasi sabi ko, life is so short. Sinong mag-aalalay sa mga kapatid mo Maysa kung hindi nyo ipagpapatuloy ang bahay na yan? Kasi hindi naman yan kayang ibigay namin sa inyo eh. Kaya mapalad kayo at yan ay pagpapala Nung na galing ano pala, sa Panginoon tanongin ko pala. na ang way ay si Kalingap Alin. Yung nakita kayo ni Rab doon, anong sitwasyon ninyo? Nag-antay po kami ng sasakyan. Sasakyan.
Tapos kala po namin magtatanong lang sila kasi nakamotor lang po sila ay. Tapos tumigil po sila, tapos matagal dun, tapos nagpintigan muna kami, tapos sabi ko, nagtaas ng helmet, parang kilala ko si Kuya Rab, tapos lumapit po siya. Pinapo po. Sabi niya sa akin. Opo. Tinawag ka. Opo, sabi sa akin, anak mo, sabi ko, opo. Siguro nararamdaman nila yung ano ba yung nararamdaman niyo yung time na yun? Magulo po ang isip niya. Magulo yung isip. Kaya umiyak ka, no? Opo. Kasi ganun nangyari. Okay. Okay. At sabi naman sa akin ni Kalinga Prab, di niya alam na pinapabahayan. Ngayon, ipagpatuloy ko na lang ang tulong. Ano? Yung sabi sa akin. Kasi, salamat siyempre kay Tita Lolita. Yung sponsors natin. Ano, ikaw na yung bahala dito. Huwag kang mawala ng pag-asa. Discouraged. Na kailangan ang puso mo kagaya ng puso ni tatay ni Maisa. Kasi matanda na si tatay ni Maisa. Nagkakaedad. Kasi once na magkaasawa ka, pamilya mo na din yung pamilya ng asawa mo. Hindi na Ano siya yung iba. maisip mo pwede mong maitulong, gawin mo. Mangarap ka hindi lang para sa sarili. Mas maganda mas mangarap ka para sa kakabuti ng lahat. Ipipray lang. Ginagawa ko po. Tama yan, pagpatuloy mo. Si nanay, paalam na din tayo. Si nanay? Nay? Yan po mga kalingap. Yung sa labor mo pala, may utang pa ako sa'yo? Wala. Oo na. Wala. O di bali bukas, magtatrabaho ka na. Sabado po, magsisimba. Ay, magsasimba. Oo. Sabado pala. Okay yan, tama yan. At magbabalik ka na sa trabaho. Opo. Mga sa Lunes. Kasi linggo ata po dito natrabaho sila. Linggo, ngayon Sabado, Linggo. So sa Lunes ang ano nyo. Ano na din kami tayo? Salamat po, sir. God bless po. Ano na lang tayo, lagi tayong manalangin. Siya na lang magpagitna sa kanila. Tay, ikaw na lang mataas ang ikaw na lang tayo po tayo, ikaw. Naniniwala tayo sa mga Oo. Tatay ay anointed. Tay, Daniel, para Salamat pinuwi mo po. si nanay, kung nagkamali ka o magpatawalan kayo, mas maganda ang Pasko, wala tayong ha? Okay. Sige na. Salamat po. Pasensya na din po. Sige Daniel, pakabait ka. Mesa, tulong. Si nanay, yung mga kalingap at yung pala yung nangyari, naging padalos-dalos yung desisyon ng kabilang panig. At least kung may nalaman natin yung mga side ng bawat isa. At yun po yung request ng ating mga viewers. At shout out po kay Tita Lolita. At salamat po sa sa pagtulong din sa hindi po sayang yung tulong nyo. Meron po makikinabang sa malaki yung pakinabang ng naitulong nyo po. Maraming salamat po at sa hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, Kalingap Alvin po. At syempre sa ama ng Kalingap, Val Santos Matubang, kay Kalingap Rab, yan mga Kalingap. At syempre kay Ate Edna, sa aking asawa din. Salamat po. Bye bye po. God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya.
malapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin. Yan si Kalinga, ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi